Okay guys, what's up? Ang content natin ngayon yung pagtanggal ng sticker kasi karamihan maraming nagtatanong kung paano daw tanggalin yung sticker. Pag tinanggal mo yung sticker, marami siya o meron siyang naiiwan na nakadikit dyan sa helmet o kaya sa mga flarings ng motor. So gagawin natin, ipapakita natin ngayon kung paano natin tanggalin ng sticker. Okay, itong gamit natin blower, yan, blower lang ang gagamitin natin, wala nang iba. Iinitin lang po natin yan, init, yan, hanggang sa makuha natin yung init niya na katamtaman. Yan. Kasi habang iniinit natin yan, natatanggal na yung ano niyan yung dikit niya sa mga helmet. Yan. Okay. Tanggalin natin. Okay. Ganito lang po pagtatanggal. Ayan. Kung sakaling hindi pa ulitin natin yung pag blower kung medyo matigas pa o yung pagkakadikit niya ay madikit pa, ulitin lang po natin yung pag blower. Ganyan guys, inuulit lang yan. Ayan, subok natin. Ayan. Ayan. Okay na, medyo natanggal na. So habang tinatanggal, applyan pa rin natin ng init ng blower. Dahan-dahan natin matatanggal para sure na wala nang maiiwan. At kung meron man maiiwan, papakita ko rin sa inyo mamaya kung paano siya tanggalin at kung ano yung ginagamit ko pag nagtatanggal ng mga naiiwan na dikit. Ayan, oh. Mayroong naiwan na konti lang, ayan. Halos wala kang makita, oh. Kasi natanggal na siya dahil sa init niya, nalulusaw. Habang binoblower mo siya, malulusaw siya. Hindi siya maiiwan sa shell ng helmet. Okay? Mamaya lilinisan na lang natin. Itong isa pa, subukan ulit natin. Itong isa, same procedure lang mga kauragon. Ganyan lang din ang pagtanggal. Yan. Initin mo lang uli at pagkatapos mong initin ay kusa siyang kakalas sa shell ng helmet. Yan. Diba? Napakadali guys, oh. Napakasimple lang kung paano magtanggal. Kasi yung iba nakikita ko talaga pag nagtatanggal lalo sa mga flarings ng motor. May mga naiiwan yun guys. May mga naiiwan. So yung mga naiiwan na yun, nahihirapan sila ngayon kung paano nila tatanggalin yung mga dikit-dikit na yun. Napakahirap nun. Yan. Tinatawag nilang libag-libag. Ayan. Ayan, oh, may kaunting libag lang na dumikit. Ayan, may iwan yung libag pero kunti lang. Kaya dapat talaga pag nagtatanggal siya, mainit yung ano. Ayan. Magaling kang kupal ka. Gago! So, hindi tama yung init ng pagtatanggal mo. Pag-blower, sigurado maiiwan yan. So pag talagang katamtaman o tama lang yung init na nai-apply mo dyan, so walang halos maiiwan. Katulad nito, halos kunti lang yung maiiwan eh. Yan o, kukunti lang. Yan, ininit pa o. Yan. Tanggal na. So ito, may kaunti lang na natitira. Okay, lagyan natin ng BB oil. Saka yan lang gamit ko, BB oil saka isang basahan. Okay, tingnan natin. Ganito lang, patakan lang natin to ng isa, dalawa, okay, tatlong patak. Yan. Tapos i-rub mo lang siya. Ayan, ganyan, i-rub lang. Ganito.
i-rub nyo lang po, himas-himasin nyo lang. Para ka lang naghihimas ng kung ano dyan, hinihimas mo. Ayan, napakadali po niyan mga guys. Mga kauragon, napakadali lang po guys. Ulit-ulitin mo lang yan na himas-himasin, i-rub mo lang ng i-rub. At pag medyo nag ano na siya, tanggal na, saka mo siya punasan yan itong basahan. Baby oil yung ginagamit ko kasi para hindi na siya uli dumikit. Kasi pag halimbawa alcohol lang ginamit mo, yung alcohol kasi mabilis na matuyo. So pag natuyo siya, makikita mo uli yung mga libag-libag niya. Kaya ang gamit kong patanggal, baby oil. So dumudulas lang siya. Kung may matanggal mo siya, nabibilog na lang. Katulad nga kasi kukunti nga yung natira, so nililinis ko na lang. Ganyan na lang yung ginagawa ko, nililinis ko na lang para makita, wala siyang makitang bakas. Ayan, diba? Linis na, oh. Parang walang nangyari, parang walang idinikit. Lagyan ulit natin isa. Kaya kailangan talaga irarab mo siya. Mas maganda irarab mo ng kamay. Makikita mo talaga na natatanggal. Mararamdaman mo talaga na tanggal siya. Okay? Pwede nyo nang gawin sa mga flarings nyo, sa mga motor nyo na kung gusto nyo na walang decals. At yung iba talaga nagtatanggal ng decals. Katulad ko, tinanggal ko rin yung decals ng motor ko. Yan, ganyan ang gawin nyo para hindi kayo mahirapan. Kung yung mga helmet nyo may mga sticker at ayaw nyo tanggalin dahil nangangamba kayo dahil maraming matitira na libag-libag, ganito na rin ang gawin nyo. Blower lang, kung wala kayong blower baka mayroong blower yung mga kapitbahay mo, o hiraman nyo muna, diba? Irarab lang ng konti. Ayan. Ganyan lang. Napakadali lang. So, malinis na ulit yung helmet ko, diba? Okay guys, maraming salamat sa mga bagong followers ni Oragon. At sa lahat ng mga sumusuporta, wag sana kayo magsawa sa pagsuporta sa mga video ni Oragon na kahit walang kwentang mga video, huwag sana kayo magsawa, no? Okay, follow at subscribe nyo na rin ako sa aking YouTube channel, Kurt Oragon Vlog. Ayan. Ayan, ito malinis na. May ilalagay kasi ako dito na maliit na sticker. Ito. Yan. Kaso di ko pa alam kung saan ko ilalagay. Okay. Thank you sa mga nanood. Huwag kayo magsawa. Hanggang dito na lang guys. Bye bye.